Ayan sila mga subscribers. Medyo ngayon po August 9. Ayan, mag-vlog po. Dito po natin. Ayan. So dito kami ni Kuya Jose Lumintigar sa kanilang District 13 dito sa may bakery shop. Ayan. So nag-warm up siya ng kanyang stretching. Ha? Wala. 25. 26. May inahin naman ang vlog, ha? Wala ka. Naniligas ang kamay niya. Ayun sila ito. Mati ito. Yoya. 40 na. 40 ka na. Ibang. Dito. Target ko, 100. Puputay ko. Check natin guys kung kakayanin ni Kuya. Ang ganito po ay pupalakas ng lower back. Muscle sa lower limb. Femoris, gralis medialis, at isolus. Yung flexibility ng kanyang napaganda po nito sa mga stock bases natin. Okay na wala. 40 pa. Leros eh. 61. 65. 66. Grabe. Lakas ni Kuya. 69, 70. Ayan, naka 70 na kami guys. After these exercises, nakupo tayo, naupo sa God, and then upper limb, then walking, and then massage therapy, and then kuryente. So ito yung aking starting sa kanya. Pero challenge ko siya ng 100. Grabe, nakakuha ni Kuya. Ito na. 74. 78 guys, 78 na. Ayaw na. Wala nang ulan. Thanks God. Tara, ulit ito. Papunta pa ang ibang pasyente natin. Lagi malalayo. Pala, shout out greetings sa Walicol. Yan, ni Kuya, yan. Kuya Konsi, yan, days sa kanyang 1 year sa Walicol, sa kanyang product. Yan, sa iyo, Kuya Konsi James, belated happy 1 year anniversary. Yan, binabati ka ng modernong mag-kepe. Yan, God bless po at pagpatuloy kayo. And syempre, huwag niyong kalilimutang tumulong sa mga kapwa kapag kayo nasa taas na. Yan na. 100. Tama na. Sobra. Guys, so katong po na to. Vlog ko lang yung vlog na namin is yung ginawa ng 100 daw po tayo. So hindi na dahil ito ay ginagawa na namin. So, hanggang sa muli guys, ito po kami. Ito po ang aking stroke patients for this day na malapit sa akin. District 10 ito eh. Ako district 11 lang. So, walking distance, pwede mong walk, pwede mong lakarin. Oh, kain tayo. Parang. So, duli. See you next vlog. Ayan.